guys, sa sinakyan namin na bus may TV. Nakaset na yung papanoorin mong pelikula, movie, kung anong gusto mo. Yan, kinuha na ni Mrs. Music? Ay, sa astig pala itong bus. May action. So ito guys, bawat isang upuan meron itong ganyan na nakaset up. So yung iba meron din sila. And guys, lahat yan may TV. At may mapanoorin ka habang nasa biyahe. So kailangan lang pala nito naka-headset para mas marinig mo yung sounds. Ganda, astig. Video bang tanong niyo sa YouTube? So yun guys, dito kami sa bus. Punta kami ng Amerika. So yung masakay namin na bus may CR sa likod. So abang-abang na lang kung saan kami papunta ni Mrs. Yan si Mrs. yung ayaw magutom, makain. Ingat na lang sa amin. 2,000 years later. Wow, sarap ng pagkain. Kainan time. Adobo. Sarap. Kain. Day na, ulam lang. So yung guys, kakain kami guys. Ano tayo mo? So, yun o. Parang kamot ko. Ini po. Sa'yo, anong ulam sa'yo? Kaya naman ako. Ipagamit ko ng tray. Bahala ka. Ipagamit ko ng tray. So yung guys, kakain kami guys. Ipagamit ka pa? Dahil na nga nito, ito ka na nga nito. Yan. Sarap. Guys, kakain kami guys. Wala nang kainan dito. Ay, yung mga kumakain. Si Mrs. Ang pagkain. 1 hour later. Kaya walang ta. Yan. Kain, sarap. Kaya yung ano? Kanin. Dala pa ako ng kutsara. May kutsara ko. Kain tayo. Sige nila. Kanin. Ano yung dali mo isi sa? Walang kasawa-sawa sa manok. Fried chicken. Hindi mo natin magkamay. So yun guys, kakain muna kami guys. Meron lagi update. Ito po mga kauragon, dito kami ngayon sa Ayala Mall. Saan kita masakay? Ay doon. Parang Say.
Oo. So yun pala guys yung libreng sakay kay Duterte, yung free ride sa bus kaya yung mga magtatrabaho. Ano pa? So yung pagkaroon pala ng business ko ay hindi yan pala may Christmas. Ay buhay na naman. Wait ka pa kaya? Yay! Sasaya kita po eh baka wala building oh. Yung mga building oh. Cellphone mo? Ano ba? Building? Sila nga din nahulog. Matama-tama ba? Ay, pa-Ayala man kaya pala ito. Palawag pala ng Ayala. Sayang pala ang jeep oh. Building oh, building. Kailangan ko na lang sa QA ngayon.